Nasawi ang isang 47 years old na beachgoer sa baybayin ng Luna, La Union. Umuwi ang biktima para magbakasyon sa holiday break. Nasa impluwensya umano ng alak ang biktima nang maligo sa baybayin. Hinanap nila itong 47 years old, nawala na dun sa inuman nila. Then nakita na lang nila na nakakuan na dun sa may dagat na unconscious na. Lasing na lumamoy na pumunta ng dagat. Opo, kasi nag-inuman pa po sila sa bahay nila. Then they decided na i-continue yung inuman dun sa may Nalbo Beach. Sa tala ng La Union Police Provincial Office mula buwan ng Disyembre noong nakaraang taon hanggang January 6, 2026, siyam na insidente ng pagkalunod ang naitala. 11 ang biktima, 7 ang nasawi, 4 ang rescued. Continue police presence sa mga tourist areas including yung mga beaches natin kasi alam na naman natin na meron pa yung mga nagre-reunion ng mga family. Kumpara noong holiday season, halos wala nang naliligo sa baybayin sa Bawang La Union. Nagsibalikan na kasi sila sa kanilang trabaho, maging ang mga cottage bakante rin. Pero ang grupong ito mula sa La Trinidad, Benguet pinili ngayon na mag-celebrate para iwas siksikan umano noong holiday break. Asahan din umano na magbabalik normal ang operasyon ng mga beach resort pagsapit ng weekend. Joan Punsoy, Balitang Solid North.